Sabi ni Kuya, abot daw dito na hanggang alas 11 ng gabi. Kaya pala nilagyan nila ng mga Christmas decors dito, mga Christmas lights. Yan. So nandito na rin lang mga packs, race din natin. Hintayin natin na kung ano itsura nito pagkagabi. Oh, may mga ilaw. Packs, nilagyan nila ng ilaw. Siguro maganda to pag gabi. So hintayin natin gumabi rito mga packs para makita natin to. Yung ginawa nilang effort. Pangatlong beses natin dito mga packs. Pero ngayon kabisado natin yung daan. Nakapagod mga packs. Pahinga. Meron daw dito 181 steps.
Boss, thank you po. Boss, hanggang ano oras kayo rito? Hanggang alas 9. Hanggang alas 9 po. Thank you po. Teka lang. Ito, ringan ka na po ha. Thank you po.